Hi! Romel po para sa Bobim's Good Food. Ngayon naman po ay magluluto tayo ng isa sa paboritong pagkain dito sa Baguio. Ang mixed innards na kung tawagin ay mix-mix. Ang mga sangkap nito ay pinaghalong laman loob ng baboy. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Tara, simulan na natin. Simulan po natin sa paghiwa ng atay ng baboy. Ngayon naman po ang puso ng baboy. Susunod po ang ibang parte ng lamang loob ng baboy. Maglalagay po tayo ng patis, soy sauce, pamintang buo, at tubig. Lulutuin po natin to gamit ang pressure cooker. Ngayon naman po ay maghahanda tayo ng extenders tulad ng red onions, at green onions. Lulutuin naman po natin ngayon ang atay at ang puso ng baboy. Ngayon naman po maglalagay tayo ng toasted garlic, liquid seasoning, oyster sauce, at asukal. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, like and subscribe po. Maraming salamat.